Danta. I-bless mo yung food na aming pagsalo-salo, maging kalakasan nito ng aming pangatawan. Muli, lahat ng papuri at salamat na pinabalik sa inyo. And thank you so much sa buhay at kalakasan sa kaarawan ng aking uncle, Pico. Patuloy po siyang pagpalain. At thank you rin at nandito rin si Carol from Canada. Salamat sa mga blessing at salamat sa kapagpala in Jesus' name our Lord. Amen. Everyone please say amen. Maraming salamat. We have Pastor Joey De Perva. Alright mga kaibigan, para sa ating mga isapila sa ating... Alright, our next table please. Ito yung takong tsaba ko. Thank you. Next table please. Diretso po po after the picture together with our... Ito yung sa akin ha. Para sa akin yan. Ayun na, ito yung ano. Hindi ka. Kaya ka, aking baka. Mabayag kayong sabi, di sinunanta kayo. Kel. Mabayag kayong sabi. Wala lang. Ano yun? Kaya kaata kang kuha na, grabe ka bamlasin, mampabay ka. Sibo, ate atakapismas kayo? Atakapismas kayo? Alright, next. Ano kayo ni? Ano kayo? May aso kung mamamasan. Andi ba? Ang banga ng boss, nahulaan ko. Wadi ka ba tingking? Ay, bayang makin. Sir, kayo po ang susunod? Grupo. Kakapis, basta. Doon, Arnold. At syempre, magkalit. Tapa-tapa naman. Thank you. Yung photographer namin, oh. Ganda di Aloy. Al. Kapag ininanay kong ngapi, nakaliwan dagato itan lang ko, ngapi sa lasos. Thank you, Irina. Sige lang. Ano kaya ko rin? Alam na mo kung mga kibalot. Hindi may dalong yakin na may battle. Alwe, tingko. Ay, gay mahang ka lang. Mahang ka, tuloy. Okay, tino tuloy. Kailan ba? Kailan ka ba tayo? Ha? Bigyan mo sa sir. Bigyan mo sir.
Bukol ko. Kasi, namista ka lang kasi. Thank you. In the greetings of our Southern Light.
Kate, Keisha, Pinkett, and Mama. We want to greet you a happy birthday and we wish you all the best. More blessings to come. Sana maging malusog pa kayo this coming more years. And we hope to see you soon again here in Canada. Nanimiss na kayo ni Keisha and Kate. We're looking forward na makabalik kayo dito sa Canada ni Lola. Again, happy birthday and more blessings. Keep healthy, Lolo. Happy birthday. Hello, Tatay Frank. Nanay Tingnan. Hello. Hello. Happy birthday po, Tatay Frank. Happy birthday. You have more birthdays to come. Good health. And join us po with Nanay Tingnan. Ingat-ingat din po kayo sa mga lakad nyo, sa pang-araw na sa lakad nyo. Puro lang. Ingat po. Balik po kayo rito ulit. Pasyal po kayo. Okay. Say happy birthday. Happy birthday. Bye. Happy birthday, Mama Frank. God bless. Hello, Lolo Frank. Happy birthday and all the people of Bimale. How are you guys? And here's my kids. They want to say something to you. Uncle Frank. Papa, what do you say? Happy birthday, Lolo Frank. Apa yung mga? Apa yung mga? Asawa, you want to say something? And we're going to say all together. 1, 2, 3. Happy birthday, Lolo Frank! Okay. Happy birthday, Tatay Frank. I hope that God always guide you, protect you, and good health always, more birthdays to come. Tatay Frank, I hope that you can come here again in Canada. We miss you. And once again, happy birthday, Tatay Frank. Happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay! Ayusin niyo po yung katawan niya. Mag-exercise ang mag-exercise o yung pagtitigilan yung pagtitigilan para makapagpuhan. Tapos, thank you po sa pagmamahal niyo sa akin, sa amin. Happy birthday po, wish you. Ayan na, ayos. Happy birthday, Tay! Salamat po panangarin. Nakinig siya sa kayo ng nanay. Panangarin si kami tayo. Happy birthday. Stay healthy and safe. Happy birthday, Tay! Siya ba? Happy birthday, Tay. First of all, thanks to God, the Father Almighty. Maganda kayo na kasi na naman and then 75 years old kira. So walay ligson ha. So stay healthy and kasi yung laman yung lanang nanay kasi si kayo. So happy birthday and more election to come on your birthday. Happy birthday, Tay! Huwag niyo ubusin yung lechon. Huwag niyo ubusin daw rin lechon. Alright, there you have it, ladies and gentlemen, the AVP presentation together with our video greetings. Wala po tayong palakpakan mga kaibigan. Hallelujah! Happy birthday! Oh, happy sabihin yung 100, ah? Iyak na yan! Iyak na yan! Si Jima! Hindi na eh! Happy to 1 Eh! Papa Jima! Request! Sa bonsong kapatid ni Sister Lydia niya. Happy birthday, Uncle. Thank you for the love and care. Si Mama, nandiyan pa rin sa amin. Ginagabayan mo kami. Hindi ka nakakalimot. I wish and pray that God will continue showering His blessings and guidance on your family. Thank you so
all the best. Dear, okay na. Aray, Bibira family. Iyak kayo na rin.